Sydney lo chỉ to khảo vàng nên người lẽ na si san makan kitchen na pi Sydney lo avec pinong Kamo na kempeo nung sop siyang sakin Nung inasisan ang beki Nakamakat beki chinapi Tasalo kinong Kasap na kempeo na kamal sungkitingi Nung inaon kumin Kanun na taong dimkikse Sinilo kinong iti Nani kempeo nung biyahe Singlate tung nun na bidong Biyate kempeo nung biyaso Na kempeo kaya dingin Ahoy lang nung isaki Inalian penong piakumpito sa Jesus Sinilawin kong biyak Kat pinong lo na kichinapi Kanaya nung umpideni Katukun siyang inakuto nung pungtuwi Nung inaang sunga Nung pungtiyang kalaw nating bi Sinilo kinong iti Nanikipyo nung biyahe Singlam titong nun nabidong Biyak tikipyo nung biyaso Nakipyo kaya dingin Ahoy lam nung isaki Pinalian binong piakumpito sa Jesus Sinilawin kong biyak Nung namili